And so, we are live. Nagsimula na po yung first game ng second match, finals match ni Magnus Carlsen at ni Anish Giri. So, ito nagsimula na po. So, this is a Queen's Pawn game. Mukhang ano pa rin. Tumatawag po ngayon si National Master Homer Cunanan. Coach, nagsimula na ang game nilang. Bibilis nga ng tira. Oh. Oo. Mabilisan yung tira nila. Sa bilis ng tira nila, nasa 17 minutes na yung time. Kaya nga, sobrang parang ayaw na magpalugi talaga sa time ng mga to. Bibilis tumira. Sana manalo si Giri para may match number 3 pa tayo. Para masaya. Marami rin nag-aabang na manalo si Giri. Okay. Sana nga maano natin. Dito pala sa Icam, pag may nag-comment sa YouTube, pwedeng idala ko sa stream. Subukan ko nga mag-comment ako dun sa sarili kong Ito ay live na kasi. So try kong ito nag-start na yung stream ko eh. Ito, pagka mag-comment yata dito, subukan ko mag-test comment. Parang sabihin ko this is match number 2. Ay, lumabas sa phone. Mukhang nakaano yata yung phone ko ah. Coach, tawagan kita mamaya. Mukhang may problema yung sounds. Tawag ako mamaya. Ayusin ko lang. So medyo may problema po yung sound. Yan, tingin ko pwede nating i-drag yung mga comment eh. Ayan o, pwede nating i-drag, i-add sa broadcast yung mga comments. So, saan kaya napunta? Ayun. Okay. So, sa mga viewers, pwede po ninyong makita yung yung mga comments na nanggagaling mismo sa sa ating live stream. Okay. So, balik po tayo sa game. Pasensya na po, medyo inayos ko lang. Hindi ko kasi hindi ko nagawa na ilipat yung monitoring ko ng aking stream doon sa Firefox kasi ang nakaload sa aking live stream is itong Google Chrome. So, ayan po, may kita nyo. Ang ganda po ng laban. So, sige po, mag-ano lang po kayo. So, i-close ko ito. Hindi ko pala pwedeng i-close. So, balik akong YouTube na lang. Ayusin po muna natin. Para maganda po yung comments na nakikita ninyo. Na ilalagay natin sa stream yung comments. So, ito na po, medyo nagkabakbakan na po. Ito, ang huling tira is E5. So, ang analysis ng engine is may slight advantage si Anish, 0.31. So, pag negative, ibig sabihin in favor of black kasi naka-negative 31 ito. Ibig sabihin, favor sa black yung kanyang evaluation ng ating engine. Okay, so hindi pa po tumitira si Anish dito. So yun po lagi makikita yung pattern. Lamang lagi sa time si Magnus. Alam niyo po gusto kong manalo si Anish Giri dito.
O yun, iba ang ginawa pero ang bilis ng tira ni Magnus. Meron kaagad siyang threat na ah, nakakainin niya yung knight. So forced na po ang knight C5 diyan. Forced na kasi walang atrasan. Pwera na lang kung gugustuhin niya pumunta ng G5 kasi may protection naman coming from the queen. Queen sa D8. Yung nga lang kung knight G5 po is knight takes G5, queen takes G5, maiiwan po yung anong square po yung maiiwan? Maiiwan po yung D5. So yung bishop lang sa B7 ang nagaguard sa D5. So mukhang force talaga diyan ang tirang knight C5. Okay, tingnan ko po kung mailo-load ko na yung aking channel. Okay, so ito po yung live stream natin. Magre-reply na lang ako dyan sa mga nanonood. So wala pa pong nanonood. Mukhang hindi na balitaan. So i-share po natin yung link natin sa D5. So mukhang force talaga dyan ang tirang knight C5. Okay, tingnan ko po kung mailo-load ko na yung aking channel. Share ko po yung link sa upper hand. Ito, share natin okay, yung so ito dito po yung live stream natin. Magre-reply na lang ako dyan sa mga nanonood. So wala pa pong nanonood. Mukhang hindi na balitaan. So i-share po natin yung link natin sa D5. So mukhang force talaga dyan ang tirang knight C5. Okay, tingnan ko po kung mailo-load ko na yung aking channel. Share ko po yung link sa upper hand. Okay, so may kita nyo na po. So ito po yung live stream natin. Hindi pa naman reply na lang ako dyan sa mga nanonood. So, nako, nagdoble yung sound natin kasi hindi ko nahinaan yung sound sa so i-share na po. Hindi ko nahinaan yung sound sa dito sa window ng live stream para lang po sa monitoring ko. So, sensya na po. So, hindi pa rin po tumitira si Anish. Dito naman, ikita nyo, 6 minutes behind na naman si Anish in terms of time. Although, kung 15 minutes naman kasi sila nag-start, so, nag-gain lang po si Carlsen ng additional 2 minutes sa bilis ng tumira. Kasi sa kada tira po nila, may increment po na 10 seconds. So, pwede ka pong mag-gain kung mabilis kang tumira. So, ang huling tira kasi ni Anish is knight e4, threatening yung queen sa dito. Then, inatras lang din agad ni Magnus. So, sa bilis ng tira ni Magnus dito, mukhang prepared line niya ito eh. Mukhang napag-aralan niya ito is naihanda niya talaga itong variation na to para dito. So, bakit natatagalan si Anish? Na tumira ng knight c5? Ano ang ini-evaluate niya dito? Mukhang ini-evaluate niya ang e6. Baka yun ang kanyang ini-evaluate dyan. Ayan, masyado na pong naiiwan sa time si Anish. Okay, so dream match up po ito. Kasi ito talaga ang inaabangan kong laban. So to the viewers who have just came upon this live stream, this is the second match between Magnus Carlsen and Anish Giri. This is the finals. The first match was won yesterday by Magnus Carlsen. So Giri is in a must-win situation in this match, and
in order to equalize and be able to have a chance to win this finals in the third match. So if Magnus wins this second match, there will be no more third match. So look at what Anish did. So I was saying before that knight c5 is forced, but actually it's not after all, because the queen could just move away from the X-ray attack, the possible the threat from the threat of the possible rook takes e4. Okay, so we now have a knight d4 from Magnus. Uh, as you can see here, Magnus is exerting pressure against Anish Giri by moving so fast. I think that is his strategy in this game. Move fast in order to put the pressure against Anish when it comes to his time management. Okay, so still there is no comment there. Look at the time. 17 minutes as against 7 minutes. So the weakness here of the black side of the position is that he has an isolated pawn at d5. So this isolated pawn could mean that when it comes to the endgame, this could be easily picked up. So we have a6 coming from Anish. So medyo antok-antok na po tayo, guys. I feel sleepy, but I really can't let this very important match not covered by Pinoy Chess. Still, okay, I can see how many viewers we have. I think there's 2 viewers out there. So, yung mga nanonood dyan, paramdam naman po kayo, guys. So, para malaman ko lang po na meron pong nanonood. So, mag-invite lang po kayo ng manonood. I-comment nyo po yung name nyo dyan. Yung ira-raffle ko po kasi magra-raffle ako ng paraffle tayo. Ano bang magandang paraffle sa inyo? Sige, paparaffle po ako ng paano ba to? Paraffle ako ng 50 pesos sa lahat ng kung makakaabot po tayo ng kung makakaabot tayo ng 20 people watching this stream. So, invite niyo po at i-share niyo po itong stream na to sa iba. And then, panoorin niyo hanggang dulo kasi kailangan magkaroon ng interaction para pagka maganda ang interaction natin, pwede po akong paraffle. So, i-comment nyo po yung name dun sa Hello, Coach. Musta? Anong tingin mo sa posisyon? Ito na, no? Oo. Evening to
Good evening sa inyo. Dito po si Sabihin mo naman sa mga viewers natin. yung mga viewers po ng Pinoy Chess dyan, lalo na yung mga kiddies. Sabi ko nga, wala ganong nanonood sa stream eh. Kung merong nanonood na iba dyan, i-share nyo. Lalo na sa mga kiddies kasi ang bala ko, kung makaka-20 tayo, na nagnunood ng stream na ito, ay magpaparapol ako, magbibigay ako ng 50 pesos. Pero dapat GCash ha, papuntang GCash. So pwedeng gimmick yun, coach, no? Kung makaka-20 na nanonood sa stream. Magpapa... Maganda nun. Yung mga bata na matutuwa yun sa'yo. Kung sayang nga, Talaga. hindi ko kaagad na i-announce dun sa Pinoy Kiddies. Sabagay, pwede ako mag-send na announcement dito sa cellphone na hanapin nila yung live stream ng Pinoy Chess kasi magpaparapol ako ng 50 pesos. Kukunin ko i-comment nila yung pangalan nila kasi ipiprint ko yon. Tapos ngayon, i-announce ko yung winner sa tournament bukas. Sige. Kung may comment dun sa Di bale, mahaba-haba pa naman tong laban na to. Baka dumami pa yung nanonood eh. Kasi lang, baka tulog na yung mga kabataan, coach eh. Yung mga... Meron nga ang ongoing tournament ngayon eh, kami sa team ng Canada. Nasabay. Oo, naka-2 game lang ako kasi mag-i-start na tong Oo, nasabay yung... Pasensya na sa mga ka-team ko sa Canada. Oo, meron kasi kaming kino-cover ni coach eh. So, eto kasi yung second match ni Kita mo nyo, coach, 4 minutes na lang si Anish. Grabe yung layo ng time mo. Hindi niya na mabawi yung po na yung sa 5, hindi niya na makain eh. Oo, parang ganun nga ang nangyari. Pero ahead siya ng 1 pawn kaso may isolated na naman. Yun lagi ang laro niya, no? May isolated pawn siya lagi. Ayan, nakahang yung pawn sa 85 pala. Hindi naman niya makapture. Hindi. Merong merong F3. Yun ang nagpe-prevent sa kanya eh. Kanina pa hangin yan pero hindi mabawi. Tapos ang problema niya pa kanina, isa lang ang support ng D5 kaya siya tumira ng Rook C8 para suportahan yung kanyang D5. So ito kayang magiging ang higpit ng hawak ni Carlsen Oo, medyo malakas yung ni Carlsen dito. Ayan na. Medyo tumira na pala, tumira Rook D8, Rook CD8. Ayun, F3. Tinira na yung F3. Pinalayas na yung kabayo. Oo. Gusto ko manalo si Giri para may number 3 match pa, may tiebreaker pa. Marami rin nagdadasal na manalo si Giri kasi pagka batang-bata pa, Oo, tsaka ang sarap na may kahit papaano may tumalo din kay kay Carlsen, parang maiba naman. Maiba naman yung hindi ko makita kung ilan yung nanonood sa stream eh. Nakalagay lang stream started. Ayan, tumira ng H5. Parang si Alpha Zero to tumitira sa gilid. Oo, mukhang gusto niya nang tapusin na si Giri. Ginagamitan na. Kumbaga, attacking marino na to. Oo. Gusto niyang perahin na coach eh. Ngayong araw na to. Mukhang gusto na ni Carlsen na perahin na. Mukhang tulog yung ating mga estudyante. Wala pang nanonood sa stream. Bagay maaga pa naman.
Ganun talaga, coach eh. Masyadong Ang sobra-sobra na. oo, sabi nga nila, kung marami kang pera, lalo pa daw dumadami. Yun nga. Ah, Oo. ganun eh. Kung sino yung maraming pera, yung pa yung lalong dadami ang pera. Oo. Sabi nga nung kapatid ko, Lancio, kuya, alam mo yung pera, marunong yan eh. Alam mo kung saan yung marami, doon pumupunta yung mga pera. Yung walang pera, lalong wala. Ganun daw yun eh. Oo, ganun nga. Sabi niya, marunong yung pera. Sabi niya, kung saan yung marami, doon pumupunta. Kaya mahirap pag nasimulan kang walang pera pala isang tao, tuloy-tuloy na. Oo. Kaya masamang magsabi na wala akong pera eh. Masama pala yun, no? Kasi lalo kang wawalain. Mukhang maganda ng magiging placing ni Carlsen dito, coach, mamaya. Pag knight F5, meron siyang mga knight F5 dito eh. Oo. Knight F5 tapos knight D6. Mahirap pa. Sabi nga eh, Pahinugin pa. square yan eh. May mga Counter. may mga tutok pa yan eh. Oo. Hindi ka basta daw pwedeng makumpiyansa hanggang yung kalaban mo, tumitira pa. Baka ano eh, may jump din sa knight F4 eh, oh. Oo. Mahirap lang dito, pag nag-connect yung phone sa E5 tsaka F4, yan, medyo Matibay na. na. Pwede ba siya tumira ng Queen G3 dito? Pero, Pwede. pwede, no? Yan din ang ano niya eh. Yan ang target niya eh. Queen G3, tapos pag knight takes D4, rook takes D4, di pwede nang magdoble yung rook, no? Pwede Parang kursunada ko yung knight F5 eh. Knight F5, knight F4, sabay Queen H4. Kaso ano? Pwede din yung knight F5. Kaya lang, ako naman, mas kursunada ko yung ano, yan. Yung kursunada mo, tinira lang yun. Lagi talagang yung mga, sinusunod ako ni Carlsen eh. Yan, nabukas yung diagonal ng bishop, medyo Yung pala yung disadvantage nun, no? no? Kaya lang, kung niya sa D5, major naman. Oo. Magiging magulo to. Laban, magulo pero masaya. Ang galing ng mga trap ni Carlsen. Mawawik yung back rank eh. Kaya nga, May mga ganun-ganun siya. Ayun, nag-knight D5 na. Di pwede na yung ano? Pwede na yung Queen G3. Queen G3 muna ako. May threat na sa knight D3. May threat na mate. Mate. Magte-threaten ako mate. Hindi pwedeng mag F6 eh. Kaya winning ng white dyan. Pag Queen D3 ka lang, meron siyang Queen E5 na. Queen E5 ang gagawin niya. Oo. May queen. Tapos, oo nga, Queen E5 pala, no? Mamaya na. Pwede, Alam mo, may tira isang knight H6 eh. Kapag Queen E5,
may talon yung kabayo sa 8.6. 8.6. Oo. Yun nakikita ko, may ganun nga eh. May talon Kaya doon. lang, King, mapupot ng bituin. kaso King F8 lang eh. Kung mukhang bitin pa, hindi pa agad. May bitin yung kabayo, bitin yung Oo. sa DC. Hindi pwede, hindi pa agad eh. Nag-exchange na lang ng rook. Oo. Kahit lang siya. Oo, hindi pa agad. Carlsen siya, Oo, hindi pwedeng kainin pa rin yung E5. Hanggang ngayon, hindi pa rin pwedeng kainin yung E5. Napakaganda ng E5 na yan. Hindi makain-kain. Dahil weak yung back rank. Kakainin niya lang yung kabayo. Kain yung kabayo. Hindi niya makapagod yung call sa E5 kasi may mati sa background. Oo, yun. Weak yung back rank niya. Ayun dahil sa mga bata yung background, napaka-importante yan. Dapat daw, huwag mong iiwanan yung background mo. Oo, yung mga kiddies yung huwag nyong basta makakalimutan. Baka ma-excite kayo sa atake nyo. Weak pala yung back rank nyo. So, dito makikita yan. May mga biglang check sa ilalim, kaya dapat yung background laging babantayan. Kung pwede, meron siyang exit. Kita mo, coach, hindi kinain. Umatake lang. So, nag-threat siya ng ng mate sa 57. Oo, nag-threat lang ng mate. Hindi pa rin pwedeng kainin yung E5. Oo. Kasi kakainin niya lang eh. Oo, hindi pa rin pwede. Lalong ma-time pressure si Giri. Lalong na time pressure. Naubos na yung oras niya na 2 minutes 45 seconds na lang. Alam mo, dati kapag viewers ka, ang lalalim yung nakikita natin no? Oo, pero pag tayo naglaro, Pag board ka na, natetense ka kasi ikaw yung mag-execute ng decision eh. Totoo yung sinasabi nila, pag viewers ka, magaganda yung mga nakikita mo. Oo. Lalalim pa din. Nanood ako kanina ng stream ni coach, live stream ni Pajaffers, yung kay Pau and Jem ba yun? Maganda yung ginawa nila, nagpapapuzzle sila. Nilagay nila yung puzzle sa liches, dun sa study material ng liches. Tapos, yung viewers nila tumutulong mag-solve. Ngayon, ang naisip ko, pwede natin gawin yun sa kiddies. Sa kiddies natin. Pwede nating ganunin na magpa-puzzle tayo. Yung pambata lang yung kasi kanila kasi complicated yung mga puzzle nila eh kasi pang adult. So pwede nating gawin sa kiddies natin. Kita mo hindi pa rin pwedeng kainin yung E5. Napakasagrado ng E5 na yan Poisoned. Yan ang tunay na. Tawag na Little Bishop. Oo. Ang tindi. Laging meron, Oo, yan ang tinatawag na poisoned, talagang poisoned na Little Bishop. Kita mo, hindi talaga makain-kain. Tapos ang gagawin ni Carlsen dito, hindi niya kakainin yung G6 na yan. Ipupush niya lang yung pawn na yan para laging may threat ng mati sa baba. Alam mo ba, Lancy, yung katulad yan, 30 sa tapat ng Pino. Sabi sa jury, once daw na gumalaw ka ng pawn dyan, so magkakaroon ka daw ng weak point. Oo. Magkaka-weak point ka. Minsan naman, kagaya niyan, forced na iangat niya dahil may mate. F6, yung B6 mo. Oo. Yan. Kasi ang pawn, sa mga kids kasi, wag niyong ipupush hanggat hindi kayo na-forced.
Kasi ang phone hindi pwedeng bumalik. Hindi kasi pwedeng bumalik ang phone. Ayan, kinontest na niya na yung rook lagi sa Oo. nagtukurok na, Kinontest niya na. Oo. So, dito, pwede niya nang kainin siguro yan. Oo. Hindi ka pwede E6. E6. Amo. Ay, may check. Sa ilalim. Check siya sa, background. Okay lang. Angat lang. Check lang, Oo. Angat lang. Tapos pag kinain niya may... Nakita mo isip, E6 lang, no? Ang ganda ng posisyon kasi. Tingnan niyo mga kids kung nakikita niyo yan, E6. Yan ang yung pag nag-analyze kayo, i-consider niyo lahat. Yun nga lang, ito kasi time pressure sila. Kaya wala silang time i-consider lahat. Ano na lang si Giri, 27? Oo nga, kung walang increment, matagal na yung down na yan. Lalo pa siyang mapapaisip, coach, pag tinirahan siya ni Magnus ng E6. Lalo siyang madadown. Ang lalalim ng... Ayun, coach, tinira nga. Tinira nga. Dapat... Makikita mo yung mga kalalim na tira. Parang naririnig ka talaga, Oo nga, si Carlsen sa akin lang pala kumukuha to eh. Ayun, chinek nga. Tama ka, coach. Checkin sa ilalim. Kita nyo, kids, itatry nyo lahat ng mga possibility. So, yun, kinain na. Lupit ng tira. Hindi pinansin, no? Hindi pinansin. Push lang ng phone. Threat pa rin. Threat pa rin sa ilalim. Ibang klase talaga to si Carlsen. Tapos yung rook naman, yung rook sa D4, hindi pa rin makakawala. Grabe, no? Galing talaga. Ayun, nag-safety na siya eh. Nag-safety na kasi wala eh, delikado eh. Queen E5. May Queen E5 pa pala, no? Kaso may rook, coach? Merong rook H4. Sa bagay, kain lang din ng knight. Threat pa rin, no? Queen E5. Galing mo, coach. Queen E5, rook H4. Kain lang ng knight. Threat. Oo. Narinig ka din, coach? Kita nyo, kids. Kumukuha lang ng tira sa amin si Carlsen. Knight takes... Oo, sarap. Buti na live stream pa rin natin to. Knight takes H4, threat pa rin. Ay, hindi kinain, no? Dead ma. Resign. Ang ganda ng larong to. Ang sarap previewin. Kita, naka-witness tayo ng maganda mga kiddies natin. Dapat nanonood lagi nito. I-share ko to sa mga kiddies na ito tong larong to. 1-0 agad, Ang lupit ni Carlsen. 1-0 agad. So, nakita niyo yung mga viewers. Kakaiba talaga kung tumira si Magnus. Wala, talbos eh. Tinalbos niya si Giri. Parang ginawang beginner. Parang beginner, coach. Sobrang lakas lang talaga. Oo, sobrang lakas lang talaga ni Magnus. Kita mo yan, coach. Para siyang para siyang one rook down. One rook down pero talbos yung kalaban. Ang daming nakahang. Papatay kay isipin mong nakarating yung phone. Oo, ang daming mate. Ang daming mate,
Pwede sa ilalim. Grabe. Naging ano ulit, Little Bishop ulit, coach, yung phone mo. Oo. Tapos dito, nasa E5 siya, kanina pa hindi makain. Pumuntang E6, hindi pa rin makain. 'Di ba? Hanggang makarating ng E7. Grabe yung larong yun, ah. Balik tayo dito. Sana manalo si Anish para meron pa tayong third match. Pero pag naunahan ka ng ganto, mukhang demoralized na si Anish niya. Naunahan siya ng ganyan ni Magnus. Kita mo, coach, tong sa chess.co, ay chess24, yung commercial nila, yung cochess.com. Si Magnus pa rin ang model. Ang dami nang kumukuha sa kanya. Oh. Di ba? Grabe, no? Endorser siya ng chess24, ng Chessable, ng coaches.com. Meron pa siyang Magnus app. So, kayo mga kids, wag yung isipin na yung mga nanonood dyan, lalo na yung mga Filipino kids, don't ever think that chess is just for your scholarship at school. You can make a career out of it. And don't think that there's no money in chess. Look at this example of Magnus Carlsen. If you are at the top of the world, there is money in chess. And just an example sa mga Filipino kids, coach, kita nyo si Magnus Carlsen, how he represents chess in a good manner. He always dresses well. He sees to it that he is presentable, well-groomed. So, dapat ganun ang chess player. Wag niyong babuyin ng chess player na parang tambay ang itsura nyo. Bigyan yung dignidad yung laro ng chess. So, yan ang example ni Magnus Carlsen. Tama ba, coach? Tama ba yung sinabi ko para sa mga kiddies natin? Oo. Saka, Dancy, nakita ko, nung time na tumasali kami sa mga international, yung mga kapwa natin Pilipino, pag naglalaro sila ng tournament sa international, naka-Amerikana na. Oo, yun. Tama yun. Oo. Talagang presentable na presentable. Oo, kasi kahit gaano mo kagaling, kung dugyot ang itsura mo, walang kukuha sa'yo ng mag-endorse for them. Diba, kita nyo si Grandmaster Eugene Torre, kinuha siyang endorser ni Glutapos. Kasi every time a-attend si Eugene Torre na mga kahit na guest lang siya, naka-formal siya eh. Hindi naman Amerikana, pero formal siya magsuot. Smart casual magsuot si Grandmaster Eugene Torre. So, dapat din kayo mga kiddies, kahit hindi pa kayo Grandmaster, hindi pa kayo Master, you carry yourself well, represent chess in a good way. So, always be properly groomed. Kahit sa mga intrams lang, kahit sa mga NCAA, UAAP, properly groomed, properly dressed dapat kayo lagi. So, yun po yung advice namin ni National Master Homer Cunanan. Saka iwasan nila dati yung pupunta ka sa tournament, naka-walking short, naka-sinela. Ayan, mali yun. Tama si coach. Oo, tama si coach. So, may isang tournament dati naka-short siya, hindi siya pinayagan. Oo, lalo na sa kahit 'di ba sa NCAA, coach, stricto sa dress code eh. Dapat may ID ka, 'di ba? Dapat naka-uniform ka. Hindi Meron kami sinalihan pala ni Mr. Jan Teves sa yung tournament ni Atty. Aragones sa Cavite. Alam mo ba, naka-short si Jan Teves. laging naka-short yun eh. Sabi nagpantalo para lang makalaro siya. Hindi ko makalimutan yung time na yun. Kasi bawal naka-short eh. Oo, kasi parang parang ginawa mong tennis eh. Oo. Iba kasi dapat may dignity ang paglalaro ng chess kasi mind game eh. Dahil talagang dapat i-formal at napakalaki ng premyo. Matakil mo
to, magkano presyo nito? Oo. Paliwanag mo nga sila. Ito, malaki ang premyo nito. Hindi ko nasundan yung premyo nito, pero same level din ito sa clutch chess. Doon sa clutch chess, yung sa USA lang USA, ang kinita ni Wesley So doon, siya nag-champion sa USA leg, $40,000 ang kinita Laki naman. ni Wesley. Si Magnus naman, siyang nanalo sa Clutch Chess International. So, yung first prize niya plus yung bonus is $95,000. So, may kita nyo, hindi walang pera sa chess. Ang daming pera sa chess. Kaya sila, nagde-dress well sila, lalo na sa mga over-the-board tournament kasi bibigyan din nila ng tawag dito, integridad yung representation nila sa game kasi ang laki nga naman ng premyo tas mukha kang dugyot, so dapat mag-dress ka talaga. Lalo na si Magnus, power dresser si Magnus eh. Maganda siya magdala ng damit eh. Si Wesley nga, although si Wesley is Pilipino siya, compared sa paano magdala ng sarili, mas iba-iba si Magnus. Ang mga magagaling magdala ng damit dyan sila Levon Aronian. Well-dressed din lagi yan si Levon. Wag lang mapagtripang wag lang mapagtripan ni Libon na magsuot ng Hawaiian. minsan nagsusuot na pang Hawaiian pero bihira naman 'yon. Ang isa pang well-dressed lagi diyan coach si MBL. Napaka well-dressed din na player 'yan. Actually lahat naman sila sa top 10. Kaya nga sila nandun kasi binibigyan nilang importance yung game eh. So, kung si Ito kasi sa Pilipinas, lahat kapag naka-spooting ka agad nila sasabihin sa Makati nagtatrabaho. Hindi, okay lang yun eh. Bahala sila coach kung anong opinion nila kasi ano lang din, hindi lang sa chess ito, I would like to provide a lesson for kids kahit sa career nila sa government service. Nung pumasok ako sa government service is contractor muna ako or casual. Ngayon, kahit mababa yung position ko, I dressed well. Binibigyan kong dignity yung sarili ko. Minsan nga siguro I hear people talking at the back na mababa pa lang naman posisyon. Ganun na magdamit parang manager. But by dressing well, you already attract the energy na eventually aangat ka. Kasi nakita ko rin yun sa mga naging VP, mga naging manager is kahit nung hindi pa sila mataas, they dress well. Hinaano nila yung respect sa sarili nila. Hindi lang sa pumuporma, respect. Eventually, nakita yun ng mga higher management na sino yung ready for promotion. So, ang mga napopromote din, yung nagbibigay ng maayos na pananamit sa sarili nila. So, yun lessons for kids yun. So, ito coach, nagsimula na yung game na. So, ituloy natin. So hindi lang tayo nagbibigay ng chess lessons here, nagbibigay din tayo ng lessons para sa buhay. So yun yung kagandahan ng Pinoy chess. We're not just developing kids to be good chess players. We're also giving practical advice para sa career po ninyo. So ayan po, nakikita nyo D4 ang tinira. Hindi kayo na late si Magnus. Hindi pa nakaupo sa table niya. Ayan, inisip niya lang yung paanong treatment niya sa reply niya. Naku. Mukhang magki-Kings in dyan o kaya Groenfeld. Pwede, Alam mo ba coach ang pinangalan ko sa business ko? Ano? Pangalan ng chess opening. At medyo kilala na ngayon siya. Kilala na ng dun sa niche ng business community ko. Ang pangalan coach is Groenfeld. Groenfeld. chess player. No? Pangalan ng negosyo, Groenfeld.
Eto, Ang galing ah. Gruenfeld ito. Pero, ano siya, Peter City, hindi PTP. Oo, medyo iba yung treatment niya nito, no? Medyo, ano to, medyo, tawag dito, yung pahirapan. Oo, actually coach, ngayon ko lang nakita yung ganyan treatment. Bishop Diba, C3. ginagamit nila dyan, PCP. So, ano, medyo pang surprise ni Magnus to, no? Oo, pang surprise ito. Sa tingin ko, ano ito? Ay, hindi, pang surprise ni ano coach, ni Anish. Si Anish ang white eh. Ay, oo. Oo, pang surprise ni Anish to. Pero tumira din agad, baka ano rin, alam niya rin kung paano basagin eh. Alam mo, lahat ito si Magnus eh. Lahat yata ng opening naaral na, kaya parang ano lang siya eh, kalmante lang siyang maglaro, ano? Well, hindi mo kayang i-surprise, parang ganun eh. Saka, hindi siya mapag-isip na matagal. Pag-isip na konting-konti lang. Kasi, aral eh, Aral niya, no? no? Oo. Oo. Talagang maganda kapag aral ka, kahit sino, ka matatap na gawin. Oo. Mukhang, ano nga, mukhang aral na aral ito si Magnus. Ayan na, nag-exchange na yung bishop. So yung purpose pala nun is ano, mawala yung pressure sa C3 kaya bishop C3 na lang agad. So, nawala yung ano, shelter ni Magnus sa G7. Oo, nawala eh. Kasi yung bishop na yun, nagpo-provide yun ng pressure sa D4, C3 pero ngayon na-exterminate na. Paano, shelter din ng king yun. Alam mo ba, pag meron kang bishop sa tabi ng mo, medyo mahirap yung pasukin. Oo, tama. Ngayon, medyo ano yon, weakness sa kanya yon. Kung titingnan nga natin ang evaluation ng engine, lamang si Anish ng 0.45. Parang isang pawn. Oo. Pero sabi nga dun sa ano, 'di ba binibigyan nila ng value yung pieces. So mga kids, 'di ba, ang value talaga ng pyesa is nagbabari. Depende sa posisyon. Minsan ang pawn mas mahalaga kaysa knight. Depende sa posisyon kasi. So fluid 'yan, hindi fix ang value ng isang pyesa o isang pawn. So ito dito naman lumamang sa time si Anish. Oo, kasi parang surprise na sa ano na yun, eh, no? Sa opening na yun. Medyo nagulat siguro siya. Kaso ang problema lang kay Magnus, kung ma-surprise mo man, hanggang draw ka lang. Baka ganun coach eh. Na-surprise mo pero hanggang draw ka lang. Ang ganda sa akin, Magnus, kahit na na-surprise eh, parang okay lang eh. Oo. Parang initiate na lang niya eh, di ba? Isusolve niya over the board yung surprise mo. Oo, parang sabi niya, parang tatagutin ka niya, so what? So what if I'm surprised? Oo. Ayun, nag-ano na. Bishop ang pinangkain. Hindi rin naman mapipigilan ang pag-develop ni Magnus. Okay lang din kahit na ano. So wala pang passing si Anish, no? Wala pa. Behind din siya. So, makakahabol si Magnus dahil doon kasi kailangan niya pa mag-castling eh. Yun kasi ang napag-aralan namin kapag ang opponent mo wala pang passing,
sabihin, danger pa siya. Oo. Medyo, Ang lagi na, every time na magkabukasan dyan, delikado din yung game. ano kaya tira ni ano dito? Knight, ano kaya? Knight B6. Eliminate niya na yung bishop na yan. Kailangan niyang eliminate yan eh. Last week, nakailang oras pa tayo nun. 3 oras, coach. 10 to lampas 1 or 2 pa nga yata eh. Almost 2 na. Pero Hindi na ako nakabangon eh. Kaya yung tournament namin nung umaga ng mga bata, pinulpi ako ng mga bata eh. Nalo ako eh. Puyat ka eh. Diba pag umaga, meron akong tournament na... Yung practice on fire. Oo. Nakita ko ngayon, Pinipilian nila ako eh. Sabi niya, wala bang practice? talagang sila na palang naghahanap ng practice, no? Oo. Ano na yun si Lexi, si Joshua, tatanong sila, yung mga ortito ba yun, yung mga taga-Pangasinan? Si Erica. Oo, lalakas na. Ang lalakas nila, oo. Eto na. Tignan mo to, coach. Pagka nag C4, kakainin lang ng knight takes C4. So, hindi pwede ang C4 dito. Oo. Kasi nakapin yung queen eh. Hindi pwede ang C4. Pero ang evaluation, lamang na ang white. As per engine. Kung titignan mo siya, pero halimbawa ang pag-engage dito, majority sa queen side si Magnus. Yun ang problema naman ni Anish dyan, yung majority sa queen side, no? Oo. Bakit siya naging majority kasi, meron si Magnus ng 3 sa queen side, 2 lang si Anish. Disconnected pa, no? Disconnected pa yung kanyang phones. Oo. Kita mo ito, coach. Medyo tricky din, no? Hindi pwede ang rook AD1, no? Kasi magdodoble yung rook, oh. Mukhang forced yung... Oo. Mukhang bumaliktad, Mukhang lamang na ngayon ng black or equalize na kasi hindi pwede ang rook D1 eh. Oo. Saka yung formation ng pawn ni Anish, medyo pangit kasi nga puro unprotected. Pangit. Disconnected yung queen side eh. Easy target, titirahan na yan ng i-phoenix na. Wala siyang, ibig sabihin ng isolated, wala siyang tinatawag na pawn chain, yung parang nakadena. So nakarinig nyo mga kiddies, isolated or disconnected. Importante nila sa mga pawn, lalo na kapag engage na. Walang katabi yung phone mo na magsusupport sa'yo. So kiddies, tandaan nyo yung sinabi ni Coach Homer. Tingnan nga natin kung may iba pang nanonood sa stream. So may 2 nanonood ngayon. So hindi kaya tayong 2 to, coach. Pero minsan, pag walang nanonood sa stream agad, ang nangyayari, kinabukasan, siguro nagising na yung mga kiddies, pinapanood nila kinabukasan yung stream natin, yung na-save na stream. Oo, pag pinost naman sa group mo nakikita ko umakit agad yung yung views, Kasi na kasi, coach, gantong oras, tulog na ang kiddies eh. Kanina nga nag-uusap kami
Ah, Sabi ko, may tournament kami sa Team Canada. Sabi ko, sali ka para natin yung mga kalaban doon. Kaya sabi na eh. hindi kasi sila papayagan, coach, ng parents. Kahit gusto nila. Kaya siya, pinapayagan daw siya kasi alam mo naman yung batang yun, talagang ulit yun eh. Oo. So, yung... Tapos, nung nakita ko yung unang message niya, sabi niya, oh, yung picture ba ng Pinoy yun? Ba ako yan? Hindi, anak ko yan eh. Bata eh. Ayun. Anak ko yan yung lalaki. Kamukha ko po eh. Sabi niya, ganun ba? Nagtawa talaga ako eh. Sino yan? Si James Roque? Si Mark pa po. Bata pa yun. Kahawig niya pala, no? Alam ko pala yun. Ano ko yan, yung tinuturuan ni NM Robel Legaspi. Dati pa yan, ang tagal na, hindi ko nga natuloy-tuloy yung turo kasi medyo problema din ako sa financial that time. So, nanghinayang din ako, hindi naging tuloy-tuloy. Pero okay lang kasi ngayon kasi pwede na sila mag-aral kahit walang coach sa dami ng nababasa nila sa Lichess, sa chess.com, sa chess24. Yung mga basic mate, alam na nila. Kumbaga, ang daming material, coach eh. Oo. Okay lang yun. Alam, nakwento ko na pa sa'yo na si Wesley, tumigil siya ng 2 years. Sa Maglalaro na siya. tumigil siya pero despite that, no? Hindi pa. Tumigil siya ng 2 years sa paglalaro. After 2 years, bumalik siya. Yun, nagtuloy-tuloy na. Hindi na siya tumigil nun hanggang sa at the age of 10. 10 pa yun, naging Philippine team na siya. Champion. Grabe 10 niya. Champion At na. the age of 10, Philippine team na siya. Philippine team na siya. Member na ng Philippine team. Oo. Ang lupit, no? Qualifying sa Tagaytay yata yun. International Masters dito Dharma, kailangan nyo na lang ng draw kay Wesley. Alam mo, nasilat pa si International Masters dito Dharma Kay Wesley. Oo. Napakasakit nun. Oo. Tatlo na lang kailangan mo magkakuha. Tamo ang tinira ni Anish coach knight C5. Tapos ang evaluation ng engine lamang si Magnus. Kasi nga yung formation ng ball ng dyan eh. Oo. Yung puro connected siya. Itong kaya meron ng mga isolated phone. So madali siyang atakihin kapag wala sa mga phone chain. O wala siyang wala siyang phone chain dito sa kabila eh. Tapos ang medyo lamang ni Magnus, active na yung rooks niya eh. Active rooks na siya eh. Mukhang magtutusiro coach siya. Baliktarin ko nga yung point of view. I-flip ko yung board para nakikita ko yung pwedeng i-flip yung board dito eh. Nakita mo na yung coach, pwedeng i-flip yung board. Pwede. So, yan, pinlip ko yung board. Tinitingnan ko yung point of view ni Pwede nang pumasok eh. Pwede nang mag-invade yung rook sa D2. Rook D2. Pwede rin siyang mag-look dito. Kaso parang meron siyang tinitignan pa rito eh. Oo, meron pa siyang gustong gawin. Paano niya mag-connect yung phone sa keyboard? Ay, oo. Yun ang inaano niya. Para magamit yung kabayo niya. Hmm. Palagay ko
ko, magkaano sa dito eh. Si Giri. Basta, Pwede malalayan niya itong kapatid. Rook E8 threatening Rook E5, no? Oo. Rook C8. Rook C8. RC8 para... Ito, coach, nag-Rook E8. yan. Nakikinig talaga si Magnus sa akin, no? Kaso lang bumaliktad yung evaluation ng engine. Ay, hindi. Nagbago. Medyo hindi pa agad na-assess lahat. Ayan, no? So, yung kabayo ni Anish, parang wala nang pupuntahan, no? Wala na. Kasi ang kasunod na threat, Rook C7. Kukulungin. Pwede rin siyang RE5. Oo, pwede rin. RE5, pwede. Pero pag halimbawa nag-F4, kulong pa din pag nag-F4 kasi may Rook C7. So, ayan. Badly placed na yung niya, no? Misplaced talaga yung kabayo niya. Kaya hindi siya nag-knight D4 kanina kasi meron din kasing knight A4. Threatening yung C3 na nagsusupport. Wala, misplaced na to. Wala na to. Ayan ang unang tinitignan ko lang yung tatakbuhan mo pakapakulong. Oo, yun important. Kapag puzzle, titignan mo yung yung king mo kung may pupuntahan pa. Yan, intensive yan mga bata ha. Pag nagsusort kayo ng chess puzzle, titignan mo yung king kung saan ang pwede pa. Oo, yung mga makukulong. Tingnan mo, coach, yung laro ng anak ko kay James Roque. Yung laro ni Joanna_mix. Meron siyang ubos na lahat, ang dami nang nakain sa kanya. Ang nangyari, nagpakain pa ulit siya pero trick na pala. Kinain ni James Roque. Naging mate into si James Roque sa Sana natutuwa ako kahit na pangit pa yung handling niya ng opening, ang gulo-gulo pa na, nakakainan ng marami. Nakakagawa pa rin ng trick kahit papano. Parang may mga one last shot, 'di ba? Minsan start na ng learning ng bata 'yun, 'di ba? May mga one last siya, tira. Ay, hindi niya kinain, no? Ay, hindi kasi yung pawn sa E4 ang target niya. Babagsak pa rin naman pala. Ayun, no? Na? Laglag na. Tapos ang kasunod na tira dito, Rook E5. Rook or magdodoble lang ng rook battery. Ay, lalabas muna, no? Nasa back rank, delikado eh. Kasi malayo sa Oo. Ayan. Yan, kinontest na, no? Oo, kinontest niya na. So, ako kainin ko na yan kasi majority ako sa inside. Oo, pwedeng kainin na. Alam na ni Magnus ang gagawin siguro dito. Pero parehas lang 8 minutes. Oo. Mukhang na-master na ni Magnus si Giri, coach, no? Dati hirap siya dito, ngayon na-master niya na. Siyempre, alam mo, si Magnus maraming seconds ito eh. Baga, mga 3 hanggang 6 siguro seconds.
Oo, sila, ang lalakas pa, sila Elwin Ami, no? Ilan ba yung second niya? Isang assistant, dalawang grandmaster na malakas, mga 20, almost to 700 ang mga rating, mga 26 Oo. plus. Yun, walang ginagawa yung mga yun, kundi Mag-prepare. mag-prepare lang ng mga favorite opening ni Carlsen. Kaya nga mayaman yung family niya, coach, para maka-afford ng second. Lalo na ngayon na may million na in endorsement si Magnus. Marami na ng premium. Yun mo kada premium niya talagang thousand. Oo, kaya yan kayang-kaya na mag-maintain ng mga ganyan. Meron din namang second si Caruana. Si dating world champion Kashim Danov. Lagi niya kasama yun eh. Si Ruslam, coach, Ruslam. Dating world champion din yun eh. Pero hindi gaanong familiar ang mga bata doon kasi yun yung time na magulo ang FIDE eh. Yung Ruslan na yun? na-exchange na. Ruslam, Oo. ano yung Parang FBS naging World Junior Champion eh. Yung time na nasa India kami. Oo. Siya. Ewan ko parang yun yata. Eto na. Nagkaanuhan na, exchange na. Maganda dito siguro, King F7 muna. At tinirahan na ng B5. Tinirahan ng B5, magkukonect na yung pawn. Tapos yung kasi, kukonect niya talaga yung pawn na yan. Oo, kukonektahin niya na. Napaka-importante yung ganong dati yung pawn chain ng mga pawn mo para magkukonect siya. Oo. Tingnan mo mangyayari. Halimbawa, en passant, takes. Tapos titirahan ngayon ng parang yung kabayo ng puti ay misplaced. Oo. Saka diba, sabi ko nga sa'yo, meron siyang majority dito sa side. Oo, lalabas talaga sa endgame, no? Pag meron kang mga na-create na ganyan, pag nakarating na endgame, lalabas. So, yan na mga kids na nanonood, makikita nyo, yung sinasabi ni National Master Homer. Nung palang una, nakita niya na yung pawn majority sa queen side. So, ito, eventually, hanggang endgame, problema ni Anish. Kasi perfect naman ang execution ni Magnus. So, ito po, tulog na yung mga kiddies natin. Hindi rin ako nakapag-remind kasi. Nung kahapon, maraming nanonood eh. Medyo marami-rami eh, compared sa ngayon. Pero nung pagdating ng umaga, pumalo na sa 100 yung total views. Maraming humabol. Nahihirapan na siya, no? Lagi, no? Nahihirapan na. Dahan-dahan siya ng gagambangin niya. Oo. Tapos, nasa na yung pawn ni Magnus eh, no? Nag-ano na, G4. Tira na ng B5 na. Walang iba. Doon na siya sa sulok. Kulong na siya. Yan. Doon na siya Oo. Tapos, i-develop niya na itong kabayo. Medyo malayo eh. Oo. Ang ititira nga yata dito, knight e7, pwedeng mag knight king muna, pero knight e7, knight d5, yun yung dyan eh. O kaya knight b6. Mukhang walang third match ah.
Pagka ito nanalo si Magnus virtually over na. Wala naman nakakabawi kay Magnus ng 2-0. Dito si Magnus, 2-0 na. 2-0, half point na lang kailangan niya. Wala namang akong nakita pang nakabawi kay Magnus na 2-0. Sa tagal kong nanonood sa wala pang nakakabawi sa kanya na 2-0 niya. So, night D6, no? Night D6 lang. Wala, ano pa rin. Ayan, no? Kita mo yung kabayo ni Anish. Parang nabagan. Wala kang Oo, walang tapos ayan pa. Titira pa ngayon ng Titira pa ng King F6. Dito ang nakakatak dito yung may tira na B4 tapos magtutuloy-tuloy yung password ni Carlsen. At the right moment, ititira niya yan. Timing siya dyan. Kaya kailangan talaga sa NBA lagi, kailangan talaga mag-aral ka para meron kang ang tawag mo. Oo. Yung na-practice mo na. Ang swerte nga ng mga bata dati ngayon, coach, kasi dati before, kung mag-aaral ka, sa libro nakita mo, sabihin niya, wins na tong endgame na to. Pero, hindi mo ngayon siya ma-practice para ma-test kung ma-execute mo siya sa Ngayon kasi, pupunta ka na lang sa engine mo, i-forma mo doon, i-test mo kung may execute mo against an engine. Kasi kung na-execute mo against an engine, ibig sabihin, kabisado mo na yung proper execution ng endgame. Dati walang ganun Tapos ngayon, coach, mas malupit pa kasi hindi mo na kailangan bumili ng mga fruits para ma-execute yon. Meron ng libreng chess engine, si chessui.com. Ang engine na Stockfish yun So, pasok ka lang sa chessui.com, i-paste mo yung position doon kung sinong tumove. Lalo kung pa-practice ka, halimbawa bata ka, pa-practice ka pag mate ng 2 bishop against a king. Mapapractice mo siya doon. Ayan na, tumira na pala. Ay ba, lamang sa time si Anish, nabaliktad na. Or possible, lag lang tayo. Umakyat siya kasi gusto niyang tumulong na So, mga kids sa endgame, ang king nyo tutulong na. Powerful component na ng laban yung king nyo. Kung nung una, itatago nyo yung king nyo, pagdating sa endgame, yung king nyo kasama na sa laban. Pag mailabas mo ng mas maaga, mas malaki, generally, mas lamang ka. Pero kung hindi mo na ilabas agad ang king mo sa endgame, matatalo ka. Pero sa opening, hindi talaga dapat nilalabas agad. Kasi marami pang pwedeng mag-threaten sa kanya. Ayan, kinontest na yung kinontest na lang, no? Eventually, itong hari, pupunta yan ng C6. Kung makakadaan siya, pwede siyang pumuntang C6 para ma-aid niya itong conversion ng kanyang majority pass pawn. Kung rook D5, king E6. Kung aatras yung rook sa baba ay sa taas, na-exchange na Ito na. Ayan ang nakakatakot. Diba? Oo. Malayo ng king mo sa mga pass mo ni Carlsen.
Pero gumagawa rin siya ng passport niya, no? Oo, nakagawa din ng paraan si Anish eh. Kumbaga, alam niya rin na, "O, sige, diyan ka, dito ako." Alam mo, parang maybe po na siya, Carlsen. May knight D3 coach eh, di ba? B4 takes, tapos pag C3, knight D3. Puporma niya lang yan. Gagawin niya ito mamaya. Oo. Tingnan natin paano niya i-convert. Ano muna, knight E4. Eh, hindi, nag-ano na siya coach oh. Ang galing nung ginawa oh. Binasag. Ay, hindi kinain. Hindi niya kakainin kasi makakasama sa kanya. Bakit hindi siya nag-knight E4 eh, no? Oh, knight E4 nga yung nakikita ko dun eh. Oo. Bakit kaya, no? Mamaya nga tingnan natin. Parang may kain na sa city. Oo, pwedeng kainin na. Tapos, kain. Tapos ano na. Sorry po. Ano lang ako ng tissue. Parang madudraw coach kung knight E4 agad kasi i-exchange ni Anish yung pawn sa king side. Baka tina-timing lang talaga ni Magnus. Balikan natin mamaya. Dapat pala, in-announce natin sa mga bata. Oo, nakalimutan ko ding i-announce. Dapat in-announce yun. Alam mo, mga bata, mga natutulog yan, no? Kasi hindi sila papayagan ng parents nila na gabi. May laban pa si Anish. Ano pa coach, naka-recover pa. Naka-create din kasi siya ng sarili niyang pass pawn. Tingin ko draw na to coach, draw. Magiging draw. Magiging draw. Naka-create ng sariling pass pawn eh. Dapat naman ito si Magnus eh, na malapit yung baan. Ayun, meron pa pala. Mukhang nakakita ako ng ano niya. Pareho ng 4 minutes. Natin kung sino magaling mga bahay sa dalawang. Kung ako talaga, iwanan ko na yung una yan, itatapla ko na lang. Pwedeng mag knight D3 oh. Paano niya na yung na yan? Baka niya kayo yung dalawang dito, itatapla na. Mukhang panalo to coach ha, titira ng hindi niya pala pwede ipaubos ang phone niya. May pinakain na.
Tabla to, coach? Matatabla? Oo, kasi kakainin na ng kabayo. Wala. Tabla, hindi na-convert kasi ano rin eh. May mga counter din si Anish. So, 1.5. 0.5. Kahapon ba? Ganun din, no? 1.5 din yung first two games kahapon. Okay, so yan lang. Magkuha lang ako, coach, ng coffee ko. Sige. So, sandali lang po. We're waiting for the third game. Naka-break naman po sila. So, break po muna ako. Yan lang po kayo, gang Alice. Wala pala akong be-back na dito. So, 4 na po ang viewers natin.
Okay, so hindi pa rin pala nag-i-start yung kanilang third game. So I just got my coffee here so that para hindi ako antukin. Okay, so nanonood sa atin si si Joshua. Okay, so nandiyan po yung isa sa mga players natin ng Pinoy Kiddie Chess. Doon po sa ating Chess account, may team po kami doon ng Pinoy Kiddie Chess. Okay, bukas po may tournament tayo, so just keep on watching. Okay, sana magsimula na sila. Excited na tayong panoorin itong next round. Doon naman tayo sa point of view ng black. Kanina black tayo pero mostly nasa point of view tayo ng white eh. So ngayon subukan naman po natin itong itong other side. Check ko lang po kung tama yung aking input volume. Okay, mahina pa lang aking input volume. Yan. Lakasan ko na ng konti. So, try ko nga kung kanina. Itong other side. Check ko lang po kung tama yung aking input. Mahina nga kanina. Volume. So, mahina kanina yung input volume. Okay, so yan ito nagsimula na pala tayo. So C4 E5. This is a reverse Sicilian ng game. So i-drag po natin yung chat kanina. Yan, dali natin yan doon. Ito. At ito. So, para po makita ng kita nyo, marami pong mga chat po tayo from our viewer, Joshua Roque. So, ito po yung na-remind ko po siya sa tournament bukas. So, sabi niya, yes po. Isa sa mga active players natin yan dun sa ating team sa chess, yung Pinoy Kiddie Chess, tsaka yung Pinoy 14 under, naglalaro po siya doon. Meron kaming 16 under tournament bukas. Doon po sa group na Pinoy Kiddie Chess. I mean sa team na Pinoy Kiddie Chess, that a 3-minute tournament with a 0 increment. At it's a Swiss system, 11 rounds. So dito, mukhang naka-equalize agad si Anish siya. So let's see lang po, panoorin natin. Kanino andito si National Master Homer Kumnanan, tumawag sa atin. So, I'm not sure kung andyan pa din siya. Kung tatawag pa siya ulit.
Sagutin ko lang si Joshua. Okay, balik po tayo doon sa game. Anong nangyari? Nag-H3 and then nag-Bishop C5 tayo. From B4, binaba niya sa C5. And then nag-Bishop E2, then Knight T4. So, i-exchange niya na itong knight niya na ito. So, Knight D4 po. Lamang na po sa time si Anish dito ng 1 minute. So, ayun na nung nangyari. Nag-ano siya, Rook B1 intending B4. Share down. Kunin yung share down. So, gusto pong manood ng anak ko ng live stream. Ayan, kumuha po ng upuan. Kasali to sa tournament bukas sa Pinoy Kiddie Chess Tournament na 16 under. So, sinagot ng A5, tumira agad si Carlsen ng A3. Hindi naman pwedeng tirahan ng A4 para ma-backward pawn po yung B2 kasi rook lang ang support and daming naka-protect sa A4 square. Meron tayong knight sa C3 at queen sa D1. So, tama po yung ano niyan. Pero yung evaluation ng engine is ahead yung black. Tingnan natin kung paano i-convert ni Anish ito. Actually, minsan may game akong ganito na ipupwesto kong ganyan sa black pero yung conversion ang minsan nahirapan ako kung paano. So, ayan, nakita nila po, nag-B4 na. Hello, coach. Ito na, Oo. Ito na nga, nag-ano na. Rook B1, A5, A3. H6 lang kasi ang tinira kaya nakapag B4. And then A takes B4, A takes B4. So, si Anish pa. So, ayun. Mukhang mali yung H6 niya natira. Sa bagay, depende rin naman sa ano talaga yung naging evaluation nila eh. So, mapo-force si Anish dito na it-takes na yung F3 or hindi siya nag-take. So, queen, ano lang, bishop B6 lang Castling. English yung opening nila pero parang naging setup, parang ordinary E4, E5, parang naging open game na convert into na transposition sa Roy Lopez ang game nila or sa Gyoko Piano. Parang Gyoko Piano lang yun. Nagising yung anak kong lalaki, nagpupuyat na rin. Nandito, nanonood na. Ikaw ba matutulog? Hindi ko na kasi ilaw.
Ayaw matulog pa. Hindi ka makapag-iwan. Pag tabla, isa pa uli. Manalo ka na kaya, Carlsen, para makatulog na kami. Kanina gusto ko manalo si Anish. Pero ngayon, since lamang na si Carlsen, manalo na si Carlsen para makatulog na tayo. Si Joshua Roque, nanonood sa natin, sa stream ko. Nanonood siya. Pa nga, nag-chat sa akin eh. Bakit hindi? So, nakakasel na rin si Anish. Ayaw ni Anish ikain yung knight niya sa D4 kasi malakas yun eh. Ang gusto niya ang kumain si Magnus. Kahit sa posisyon lagi sanay ako eh. Mga ganyang kunat lang. Mga kunat-kunat lang na posisyon to, no? Oo. Yan, sanay ako sa ganyan. Pipilitin na. Parang kakapakabulan. Rook A3. Kaso meron palang knight B5. Hindi ka ba yung sa G4 eh. Pwede rin siya. Oo nga pala. Nagbabounce yung Kaya kung nagpinahan niya yung kabayo, no? Ayan na, nagkaroon, double pawn pero nagkaroon ng ng open F-file. Oo. Tapos manalo pa yung kailangan mo. Kakaasar yung ganyan, tapos panalo kailangan mo. Kukunat-kunat. Kukunat-kunat ka lang talaga niyan. Ng panalo, napakabigat mo lagi. Oo. Isang tournament ako, yung Laguna Open. Oo. Naganda yun, lagi lang. Nabayata ako. Baka sila Joel Hiccup ang nag-facilitate nun. Hindi, marami kami master doon eh. Invitational. Last game, 7 points ako. Leading 7.5. Ngayon, nakikita ko sa training, matoblock ako. So, humihingi akong tabla. Pag kami nag-start, tatabla lang kami. Ayaw akong bigyan. Ayaw niya. Naktaw ako. Kasi sabi ko, bakong pampaga, hindi na, para ma-sure na ako sa second. Tsaka maaga Hindi ka. ako binigyan. Ayaw. Oo. Hindi laban. So, ngayon, nag-prepare na ako ng opening ko. Nag-prepare na ako. Kumbaga, patay na. Tapos, nakuhasan. Nakita ko yung pairing, white ako. Na iba. Tapos, nakita ko yung kalaban ko. Sabi niya, sige, tabdalan tayo. Hindi na, nag-prepare na ako. Ayun. Hindi ko talaga sa binigyan
yan, tabla. Ako kung nag-champion. Dahil kami ni Senador yata yun. masyado siyang takot dahil sa white. Masyado siyang sa white, no? Eh, pag-point kasi ako talagang kumpiyansa talaga ang five. Ang laban. Nasa yung advantage. Ang Pero lang katapang Oo. kabatang. sa akin naman, coach, parang psychological, mas okay sa akin ang black ako. Kasi parang nakakapili ako ng opening. Kaya okay sa akin yun. Lang kasi baka ganong marunong matake eh. Pero nakapag-aral na ako. Sa akin yung damang ng puti. Ayoko na ng tap. Ako lagi ako. Kasi nasa yung first ko pwede. Kasi nasa yung advantage. Oo. Depende ka siya. Yung mag-rely lang siya sa bibigyan ng puti. Ganun yung advantage. Kung magaling talaga yung lang, kaya yun, mga tao. Oo, unti-unti lang, no? Parang si Karpov. Oo, yan. Sa mga idol ko sa po, bulat-bulat lang, Oo. position lang. Kukunin niya lang yung mga magagandang square. Ang sarap paglaro ni Carpog nung araw. Papanood mo. Ang mga laro ni Pedrosa na mga araw. Inaaraw ko ng mga style. Ito, nag-C6. So, kasi baka baka gusto nang mag-B5 or piniprevent niya lang yung talon ng kabayo. Siguro yung talon ng kabayo siguro kasi once na nakatalon doon at in-exchange mo, kulong-kulong, ang lakas na ng mga pawn eh. Coach, ulitin mo nga yung call, medyo static. Static, si. Hello? Ayan. Yung problema ko yung sa aking voice eh. Tingnan ko. Oo, yung pangit yung labas sa phone. Oo. Ulitin ko, ako tatawag. Wait lang. Hello? Hello. Hello. Yeah. Okay na? Ganun pa rin, parang kakaiba. O parang hindi marinig yung voice ko, parang masama ng sound. Subukan natin mamaya-maya. I-restart ko yung aking messenger. So dito po makikita nyo na nag-ano na siya. Ang huling tinira kasi is rook A1. China-challenge na ngayon yung white yung rook ng black. So syempre hindi kakainin ng black kasi rook takes A1, magkakaroon ng control yung white dun sa A file. So ang tinira niya lang is queen B6 which is sinagot naman ng B5.
So, ang time naman po nila, hindi naman po sila time pressure. Lamang lang po ng 1 minute si Anish. Pero eventually, halos magpapantay din yan kung mag-iisip siya ng matagal. So, si Anish po dito, pag tabla lang ang na-achieve niya, and that would become 2-1. So, ano na po ba? This is the third game. So, ang score is 1.5 as 2.5. So, pag nag-draw it's 2-1. And then, sa fourth game, ang kailangan na lang ni Magnus is draw. So, medyo pahirapan. Although may chance kasi sa next game, si Anish is white na siya. So, ito po yung nangyaring posisyonan, no? Definitely lamang ang white dito sa position na to eh. Kahit pa may double pawn, lamang pa rin siya. So, ito po yung aking isa sa mga kiddie chess player ko dito. Ayaw pang matulog. Gustong panoorin yung laro ni Magnus. Sali ka ba bukas? Ha? Sali ka sa kiddies bukas? O, sali daw siya sa kiddies bukas. Dapat natutulog ka na kasi may kiddies bukas. So, quiet ka lang muna kasi magko-comments ako sa game. So, dapat itong mga batang ito natutulog na. Yun nga lang masyadong nag-i-enjoy sa panunood tsaka pag-aaral ng chess. Kaya yan, no? Pupuyat ding kakapanood sa game ni Magnus. Tinignan ko lang po yung stream ko. Balik tayo dun sa game. So, umatras na siya eh. Paiba-iba din yung evaluation ng engine. Minsan sasabihin lamang si white, minsan equal. Pero dito parang ang evaluation niya na is lamang ang black. Balik tayo dun sa game. So, ang tinira is knight f2. Ayusin po natin yung mga comments. Tanggalin na po natin yung iba. Yung mga bagong comments tayo. Ako gumawa ko ng comment. Ito na lang yung
show natin. Nakita naman natin kung may mga lalabas na ulit. Kung may kita ni Joshua yung comment ko, sasagot din siya eh. 5 watching na tayo ngayon. 5 million na po ang nanonood. Viral na po tayo. Tinatawa, 5 o 5 million nanonood. Ay, lima lang yun eh. 5 million ang nanonood po sa atin. Okay, so di pa po natira si Anish Giri. Meron na ba tayong bagong comment sa stream? Wala pa. So, hindi pa po nakikita yung ating sinabi doon. So, tingin ko mananalo si Giri dito eh. Tumira siya ng G6. Purpose niya ng G6. Parang blessing lang to ah. Blessing matira. Gusto ko manalo na si Magnus eh para tapos na yung live stream. Inaantok na ako eh. Sabi ni Joshua, drawish lang daw. So tama naman siya. Medyo drawish lang. So meron pong comment si Joshua Roque. Drawish lang daw yung medyo drawish, which is tama naman siya. Medyo drawish talaga. So, we have a comment here from Joshua Roque. Nung tinanong ko siya, sino sa tingin mo mananalo sa game na ito? Sabi niya, medyo drawish po. Which is correct naman. Hirap i-convert eh. So, ang tinira na po dito is after knight d1, we have rook a3, knight f2, and then g6. Nag-d4 siya, oh. So, queen c7 lang ang ginawa. Oh. Hindi talaga hindi gini-give up ng black yung e5 square. Kaya queen c7 lang ang tinira. Kasi pag sa mga cases dyan, kung ititira mo yung e takes d5, ginive up mo yung e5 square. And at the same time, nakatulong ka pa para mawala yung double pawn ng white. So, tingnan natin yung video ng stream natin. So, okay naman siya. Ulit tayo. So, medyo drawish ito. Pero kung hindi masasolve ng white yung kanyang double pawn, sa tingin ko may pag-asang manalo yung black. So, may pag-asa si Anish dito. Ay, naku, sana manalo si Magnus para tulugan na. Nga lang, ahead nga si Giri. Iwanan muna kita, ikaw muna mag-comment. So, yung anak ko muna ang magko-commentating. Matutulog muna ako. Nandito ka eh. Ikaw muna mag-commentator. Ayaw mo? Hindi ka magko-comment, magsasalita ka lang. Ayaw mo din. Gusto ko lang mag-comment. Hindi ibig sabihin ng comment na magta-type, ikaw yung magsasalita dito. Gusto mo? Ayaw mo din? Kaya naipapanood ka nila, live to.
So, balik po tayo. Anong nangyari? Hindi pa natira si after D4, Queen C7, di pa natira si Magnus. So, 2 minutes, almost 2 minutes na lang siya. Pero may increment naman, kaya okay lang yun sa kanila. Kayang-kaya na padamihin yung oras nila pag pinaspasan nila yung move nila. Kasi may increment tayong 10 seconds per move. Oh, D5 na. Oh, nag-D5 na siya. So, i-drag natin yung mga bagong comments. Wala pang reply sa comment ko eh. So, tanggalin ko to. Yun yung mga comments po ng ating mga viewers. So, ito kagandahan ng Ecam Live eh. Pwede mo i-drag yung comments ng viewers. Wala pa bang bago? Wala pa. So, D5. Siyempre, kakainin na siguro. Ay, hindi niya kinain, no? Nagpa-backward lang siya ng phone. Bishop D7 lang siya. Si Anish. Idol ko to si Anish eh. Oh, ang ano po natin is John Garol, mga idol. Hello po, mga idol. So, shout out, kanina, shout out tayo kay Joshua Roque for visiting our stream here at Pinoy Youth Chess Channel dito sa YouTube. And ang latest viewer po natin is si John Garol. So, hello there sa iyo. Kasama ka ba sa Kiddies Tournament bukas? So, tanungin natin siya. Okay, nag-request. So, tumira na after Bishop D7, nag-King H2. Pero again, ulitin ko po, naghingi po si John Garol ng shoutout. Shoutout kay John Garol. Good morning sa iyo. Thank you for watching this stream from Pinoy Youth Chess here at our YouTube channel. So, magandang umaga sa iyo, sir. Sana sumali ka po sa aming Kiddies Tournament bukas. Under 16. If you're still under 16, sir, please do join. So, ilalagay ko sa tingnan mo yung live ko kahapon. May live ako kahapon nung laban din ito, yung match number 1 ni Carlsen and Anish. Nandun yung instructions dun sa tournament namin sa July 11, pero may tournament kami bukas 4 p.m. Nandun din po yung instruction paano po sumali. So, salamat po in advance. So, tanggalin na natin ito. I-update natin yung mga comments. Ilagay natin yung mga bago. Ayan. Lagay natin yung mga bagong comments. Nahila ko ba? Nahila yata. Marami na yatang nangyari. Ay, hindi ito yan. Hindi ko nahila yung isang comment
Yan. So, yung kagandahan ng ecam pwedeng i-drag yung comments from YouTube. So, ang nangyari, nag-king H2, nag-king H2, after that, nag-C takes D5 na, and then C takes D5, King G7, and then we have Knight D1. So, basically, in terms of position, parang naluluwagan ako sa position ng black. Pero however is hindi pa rin talaga natin masasabing na dominate ng black yung game. Kasi now hold naman ng white. Hindi rin basta maka-atake kasi yung black here is medyo tied up po yung pieces niya sa king side. So ayan, tumira po siyang H5. Ang purpose niya siguro dito unti-unting ipitin yung position ng white. So ngayon naman, nag-queen C1, naghahamon ng queen to queen itong si Magnus. So sa tingin ko, hindi papatulan ni Anish to kasi yung queen niya is kailangan niya yun para maka-attack. At saka kung na-exchange na yung queen, more likely draw. Hindi yun ang kailangan ni Anish Kailangan niyang manalo kasi 1.5 na si Magnus. So may mga bagong comments dito. I-drag po natin sa ating stream. So ayan, hindi niya pinatulan, nag-queen A5 lang. So may mga bagong comments, i-drag natin. So pwedeng sumali si Joel Garol sa ano. So ang tanong niya, paano sumali? So hanapin mo, John, yung aming live stream kahapon, yung Dream Match. Ang title din ng Dream Match, ito kasi match number 2. Nandoon yung sa description nung live stream, nandoon yung paano sumali. 2 tournament yung pinost ko doon. 2 tournament yung pinost ko doon. May kita mo yung instruction dun sa 16 and under na kiddies kung paano sumali. So, salamat sa interest. I hope you would join us tomorrow. Sundan mo lang yung instruction kung paano and then i-approve ko yung request mo to join. Kailangan mo lang mag-email sa email na naka-indicate doon para madali naming mai-add yung name mo doon may approve yung request mo to join the team doon sa Pinoy Kiddie Chess. Pag nakapasok ka na sa team, pwede ka nang pumasok doon sa tournament. So, ang dami na palang nangyari dito. Ang dami nang nangyari. So, Queen C1, nag-Queen A5, nag-Rook B7 siya And then, after mag-H4, iniipit na ni Anish yung position ni Magnus Nag-Queen B2 naman siya. So, ano kaya ang gagawin dito? Definitely, ang pwedeng approach dito is Rook C2. Pwede ka mag-Rook C2 dito sorry, not Rook C2, Rook A2. And then, paano ba ito? Maghahamon kasi ng exchange tong white. So, Rook A2, kung tumira ng Queen B6, Queen E1 lang So, ang mangyayari, check sa G3. And then, Bishop takes. Magkakaroon ng Bishop takes sa H3. So, mamamatin niya pagka ganun. Okay, so para sa akin lamang na si Anish dito. Kailangan na lang niya ma-convert itong game na to. So sa mga nanonood po dyan, kay Joshua Roque at saka kay John Garol, thank you for watching this stream of Pinoy Chess. And more power to you guys. Please don't forget to join the tournament tomorrow, Sunday, 4 p.m.
And Pinoy Kiddie Chess po ang team natin sa Liches. And then nandun po sa loob ng team na yun ang tournament. Sipag din mag-comment tong ating mga viewers. Thank you po sa inyo. Okay, so ang ginawa, Rook B7, H4, Queen B2, Rook A4 ang ginawa. Hindi siya nag-Rook A2. So ngayon, hinahamon na ngayon. Hinahamon na ng Queen C3. Kasi ayaw niyang papasukin mo. Tama yan. Huwag mong papasukin yung Queen doon sa E1. Kasi once na nakapasok doon, tapos na ang boxing. May automatic draw na nga agad ang black doon eh. Pero as per evaluation, lamang pa rin ang black. So na-exchange na po ang queen. So despite na-exchange, lamang pa rin ang black. Galing ah. So rook A3, wag rook C4 kasi makakadepensa ng rook B3. So ayan, rook. Nangyari is rook talaga. Rook A3. So ayan na, binubuhay na yung hari. Para manalo na si Magnus eh. Sinantok na ako. Ayan na. Nag-G4 na. Nag-Knight F2. So, papanoorin naman daw niya yung isang live. So, lumalaban na pala si John Garol ng chess tournament sa school nila. That's good. At least mapapractice mo na yung chess skills mo. And then, actually lahat talaga, karamihan ng players nagsisimula ng pasali-sali sa intrams. Then, eventually, nag-graduate na po na nagdi-district or provincial meet hanggang makarating sa palaro. At saka sa mga, kahit di ka magdaan doon sa mga palaro district, you can improve your chess by joining tournaments. Whether online or yung over the board. So, pero kung mawala na tong mga pandemic na to, dapat din sumali kayo ng over the board. Mas mapabatak yung galing nyo doon. Okay, tingnan pa po natin yung ibang comments. Ayan. So, maganda ng mga sinasabi ni John, no? Kinukwento niya yung kanyang mga karanasan sa chess. So, although hindi pa siguro din ganun kadami pa, pero at least nagsisimula na siyang mag-aral. Doon po nagsisimula yung learning, yung nag-aaral ng isang bata. Okay, anong edad pala niya? Kung nakita. So, ayan. Ayan po yung mga comments niya. So, anong nangyari? Rook B, tumira ng Knight F2, tumira ng King D8, tumira ng Rook B7, King E7, Rook B8, King up, nagpabalik-balik sa D8 and E7, and then Rook B7, natabla na. So, since draw na ito, meron pang isang game ang mangyayari. This is already 2-1. Ako, antok na po ako. But, sige, hintay lang po. Isang game pa. Puti magpuputi na si dyan. Si Anish. So, i-load natin yung last game. Kung mananalo si Anish, may blitz pa tayo.
Ayan. So, wait lang po natin. Diyan lang po kayo. Kukuha lang ako ng pwedeng mainom-inom or mag-water lang po ako sandali. And babalik po ako. So, hindi pa po nagsisimula. Hintayin lang po natin. Magsisimula na po yan in a few minutes. So, kumonti po yung nanood kasi ang tagal eh. So, I hope magsimula na.
Hintayin lang po tayo. Last game na po ito kung mananalo si Magnus. Mukhang natatagalan na. Gusto nyo i-play na lang natin din yung ano. May analysis po yung mga commentator ng Chess24 sa Twitch dito eh. Para tingnan din I just natin wanted yung to mga give a shout out comments to all the nila. viewers out there, especially the Twitch viewers. I was really laughing at your chessable jokes. Like, Ito, tingnan natin itong mga ano nila. chessable fed my family, chessable gave me my first job. You guys are hilarious. Ang laki ng chess So piece yeah, nyo. David, as you saw, David's a great guy. Just such a multi-talented dude, and he was one of my early YouTube subscribers actually. And I've been posting chess videos now for probably 6 years. And back when I had less than 5,000 subscribers, he reached out to me. We got on a Skype call. He told me about Chessable and about the site that he had built himself for his own study, as he told you guys. And I just thought it was a great idea. And being a chess educator, coach, I wanted to be involved. So yeah, we got together in London and we made it happen. And the rest is history, as they say. What was it for you that you liked about David's initial idea that you thought it was a differentiating factor from other learning platforms of chess? Yeah, when he was describing how he's a big language learner, he knows multiple languages. I don't know if he had mentioned that, but when he was describing how spaced repetition and scheduling can be used to study chess, and especially used for things like openings, tactics, So, maririnig nyo po, dinidiscuss nila yung tungkol sa Chessable. Kasi ang sponsor kasi ng tournament na ito is yung Chessable. It's a website for learning chess. So, pwede nyo rin pong i-explore yan, mga kiddies, yung chessable.com. So, explore po natin. Punta tayo sa Chessable website. Ayan po, chessable.com. So, balik tayo. Ito po is online chess learning ito eh. Parang si Magnus yung model nila eh. Hindi kaya si Magnus din sa isa sa mga may-ari nito. Actually, maraming courses ito eh. So, ayan po. Explore nyo din yan. Makakatulong din sa inyo yan. O yan, nagsimula na po. Balik na po tayo sa game. So, D4, Knight F3, C4. So, parang ano rin, na-transpose din sa regular D-pawn opening. So, this is slab. Slab ang ginamit ni Magnus. Kaso nag-ano siya, Queen A5. Iba po ang treatment niya. So, bibilis nila tumira. Makakaipon pa sila ng ano. Kasi kada po tira, it's a 10-second increment ang nangyayari. So, dadagdagan po ng 10 seconds yung yung clock nila, yung time nila. E kung mabilis ka, makakaipon ka ng napakalaking oras. So, lalo na kung yung opening is linya naman na halos kabisado na nila. So, ilan po ang nanonood dyan? 3 ulit. So, inantok na yung iba eh. So, ito po yung Chessable. Yan po yung sponsor. Okay. So, pag tabla ito, panalo na si Magnus. Champion na si Magnus. Titingnan natin yung comments ng ng mga Considering my situation, dito sa Anish was Twitch. probably quite happy to offer this gambit because it leads to perhaps the set of the most crazy and unbalanced positions in world theory today. But Magnus goes 97, which I think is very understandable, not really
no point for him to get involved in any of those. E3, queen e5, and I'm a little bit surprised by Anish's decision here, because it always felt to me that, in particular in a must-win game like this, you are very incentivized to go c takes d5, knight takes d5, queen d2, or c1 as they do these days, and play these types of positions because they do get very, very unbalanced and very, very sharp quite often. Instead, Anish goes knight d2, and the issue with that move is specifically what Magnus is doing, going for this type of, or kind of a Cambridge strings slash Catalan hybrid, where Black, of course, has a very, very passive bishop on c8, but his structure is extremely solid, no weaknesses, and sort of the type of the game Magnus normally prefers. But I would like to take all of that back because of what happened late. Okay, sorry, I was just going to say, it went really, really fast, and I think that was a very important point. You're not a chess player. You could just go back a little bit, Peter. Sure. Once you play the move d5 takes c4 for a second, you're not a chess player unless you haven't blundered your bishop on g5. Not once, but at least twice. That is very true. Right? I think That's why we saw the move bishop takes f6. And I think the only thing that I've blundered my bishop at least twice. Not in this particular variation, but in Sicilians especially. I'm prone to losing my bishop. Sorry, Pete. Yeah, I want to say that the only thing that saves me here and still qualifies me as a chess player is that I don't play this bishop with either color, or I'm sure I would have blundered that bishop as well. So yeah, after queen c7, rook c1, bishop e7, g3, castles, bishop g2, all of this is very logical, has been seen innumerable times. But then in this position, instead of some kind of a quiet continuation, So, sa mga viewers po dyan, sila na lang po muna magsalita para hindi po ako mapagod. Aiming to play 5 and then 94 and then 96. This is not supposed to be Mga na-hire ko pong one. commentator. This immediate So, ayan usually si the Yasser. opponent Bagong commentator na na-hire ng Pinoy Youth Chess. into the center, the immediate center move, e3, e4. Si Peter Spidler, bagong was commentator ng not Pinoy Youth Chess din yan. recommended. Mamaya, lalabas po si Peter Spidler. Well, I think here it makes some sense. My first reaction was also this probably shouldn't be good because you're weakening your pawn on d4 and the opposition lacks a dark square bishop to support it. But it's connected to a very concrete idea, as I mentioned, of going e5 very quickly, opening up the e4 square for the other knight and playing for sharp implications. Magnus quite quickly responded with b5, 93, queen b6. Driving the second knight away from the c square, so that it's much harder for white to land one of those knights on d6. White still played e5, knight e4, and Magnus has just played bishop e7, e8, and this is where we are. The pawn on d4 is indeed quite weak, and this is why I'm pretty sure Magnus is going to not take on e3, as long as it's possible not to take on e3, because connecting the f2 pawn to the d4 pawn is something he would dearly love to avoid. It also opens the f file for the white rook on f1. In general, I think it's just a disaster for black to take on e3 if it doesn't have some kind of an immediate tactical justification. By Magnus's opening choice, do you guys think he's trying to provoke Anish into doing something sharp? It just seems to me that it's a rather passive setup for black at the moment. I mean, I like white here for sure, looking to plop a knight in on c5, and maybe in view of that last game, he's trying to say, hey, you got to throw yourself at me, show me what you got. I'm not entirely sure. I have a feeling he just chose to play the whole, Semislav Maran Cambridge strings complex for this match. He has been consistently playing it yesterday, and I assume we would have seen something like this if Anish played bishop g5.
yesterday, but he refused to do it on 2 occasions. I don't think Magnus is necessarily provoking anything here. He's just testing out an opening he, I don't think, played very much previously, and perhaps he just believes this is fine for black. Your idea of playing knight c5 is valid. I personally would be much more interested in trying to give mate, but if there's no mate to give, after knight c5, you do have to wonder, though, if it is possible to actually win this endgame. It's a very pleasant endgame, to be sure, for white. Maybe I should go a5 first. a5 or b6 or c8. It's obviously a very beautiful endgame to look at. But there's a larger question of whether it's possible for white to open anything up and win, because of how close the position is. And I think this is where playing a5 comes very much in handy for black, because we set up these 2 pawns, and we are always going to be replying to a4 with b4 and to b4 with a4. And on the king side, because your pawns are doubled, I think it's actually impossible to generate any pawn breaks on the king side as well. So I'm arguing black will play king f8, king e7, and then we'll start shuffling bishop e7, bishop e8. And this probably is actually enough to make a draw, which is kind of depressing, but might just be true. Yeah. For me, John, to answer your question, I didn't really see Magnus, so to speak, as provoking Anish to play sharply. Anish has got to play sharply. He's got to win the game. It was more like Magnus is just making what I think is a very solid game. Again, I used to play the Cambridge Springs in my career, and I always felt that a lot of my opponents who studied super sharp variations, the Grunfeld, the Benoni's, the Kings, and it's like they just didn't pay too much attention to this old style, old-fashioned chess. And for me, if I look at this position back to the other question, you're not giving me mate. I mean, the bishop on e8, the bishop on e7 hold things up. On a very good day as black, I start thinking about knight c7 attacking the pawn on d4, b4, b5, and bringing my knight to b5. In other words, I don't think Magnus has to play the position passively either. In other words, solid, solid, solid. And, again, it's very hard to get mate. It's not just like, it comes natural, so to speak. So we'll see. The battle lines are being drawn here. I very much like what Anish is doing for now. He's not committing to anything, and I very much like the move a3, because I thought stopping even the possibility of ever playing 95 before is very, very useful for white here. In particular, as you can see in the game, now after a3, a5, white can play queen d1, d3 without having to worry about just blundering the central pawn on d4. So Anish, I think, will play this, will then play rook f d1 next move, stabilize in the center, and then he will maybe start some kind of creepy crawlies on the king side, playing h4, perhaps hinting that knight g5 might become a threat, and so on. Can I ask a central question there for, after your move queen d3, my bishop on e8 is not the greatest of shakes, so I was thinking that I'll play the move f7, f5, in order that the bishop on e8 might slip out over on the king side. How would the situation resolve in that case, Peter? Well, I want to ask you, do you really like this? I played it. I have played it in my practice, seriously, it's not a joke. I usually actually play f6 in bishop g6, so basically my question was, in case of en passant knight takes, I'm hitting the pawn on d4, and again, I'm kind of hoping that on a good day, moves like, I don't know, e5, bishop g6 will magically appear by themselves. It looks very, very risky to me, but maybe it works on a tactical level. I would need to check it for quite some time before I would be able to convince myself this works, honestly. Even let's say after something like knight g5, rook takes d4, queen e2, I would be so worried with black.
that I will blunder some kind of knight f5 somewhere, and everything will just fall completely apart. I don't know. I wouldn't be. It would take me some time to sell this idea to myself. Yeah, I agree with that. I would be generally pretty happy to see that as white. F5, the F6, F7, F5 move in particular. Yeah, that's right. I thought you were going to suggest taking back with the G pawn, but knight takes is very interesting. I haven't seen that approach before. Right. Okay. In the meantime, Rook A7 and Knight C5 are on the board. And we have some developments on the theoretical side of this line, which maybe Anna can keep us appraised. Thank you, Peter, for the cue. Indeed, we have been doing our research here backstage, and it seems that a grandmaster that is very much part of Anish's team, Erwin Lamy, has tons of games in this line with the white pieces. Anish himself had this line against Suneberg Hansen in 2013, and I wanted to point out that Grandmaster Sam Shankland, who made a course for chessable on the Stanislav, rejects the move order that Magnus played. He considered this inferior and prefers to play bishop b4 first and only then b takes c4 to avoid this unpleasant position for black. What do you guys think about that move order and Sam's suggestion? Has Magnus seen Sam's course? Now that is another question. John, what do you think? Yeah, that's why I was a little surprised by Magnus's opening choice, because I had thought the line that he's playing here is considered slightly more comfortable for white in almost all lines. I mean, you can say that about a lot of modern theory, but yeah, the sharper, more concrete lines with bishop b4 I thought would appear on the board here. And having looked at Sam's course a little bit and played these lines myself, I do agree. I think that's the path for black, personally. We also learned, by the way, from our research that Sam must have learned the hard way. He lost the game in this very same line against Bingley Ran, so Sam with the black pieces, and then he improved on that line in his course. So do check out the course, and maybe Magnus himself should check out the course. And Anna, I don't mean to put you on the spot, but I think for a lot of our viewers, they're asking the salient question: if Magnus should draw this game and therefore be the winner of the Chessable Masters, well, that means he's qualified himself twice to the grand finals. Ooh, Magnus can't play, two spots at the grand final. What happens? Yes, he cannot occupy two spots. Unfortunately for the world champion, we cannot grant him that. But a lot of viewers have been wondering, indeed, what happens if Magnus wins this leg of the tour as well, since the grand final is about the four winners, the four different legs of the Magnus Carlsen chess tour. But in this case, Magnus would be winning two of them. So it does not go to the runner-up. Anish Giri does not qualify to the grand final automatically. We do have tour standings, which are based on the points that the players are receiving for quarterfinals, semifinals, and finals. So far, the tour standings are the following. The leading player is Hikaru Nakamura with 23 points, since he was the runner-up in the first two legs of the Magnus Carlsen chess tour, and second place at the moment is Bingley Ran with 21 points. So the two players, Nakamura and Bing, have the best chances so far, but the legends of chess, the next leg of the event, of course, will count as well for the tour standings. But Magnus cannot take two spots. All right, well, that certainly clarifies that one. Thank you very much, Anna. John, you're the Chessable author of the day. It's kind of ironic that you'd be both a co-founder and author. Your course is the one that folks can win. So, balik mo muna tayo sa ating sariling analysis kasi masyado silang maraming trivia na mostly siguro kayo hindi naman kayo interested sa mga trivia nila. So, dito medyo maganda ang position ni Anish dito. Maganda ang placement ng pieces dito ng white.
So, may bago po tayong viewers, si Mr. Halil. Dumami na po ulit yung viewers natin. 4 million na, 4 million. So, may kita nyo, ang analysis ng engine is lamang si Anish Giri, pero may talent yan si Magnus na kaya niyang ang laki ng aking ang laki ng aking camera. Kailangan ko yung maliit lang. Ano ba ito paliitin ng camera ko? Galing ko na nga. Hindi ko yung paliit eh. Yan ang default scene. Yan. Balik natin sa dati. Ayun, sa isa sa mga viewers natin to si John Garol. Nakiusap siya sa coach niya na dito muna siya manood. So coach, hayaan mo muna, dito muna siya manood. So medyo na-stop po yung stream natin kanina because of an internet connection issue. Okay, so umalis ako kanina, hindi pa rin natira si si Magnus eh. Doon tayo sa point of view ni Magnus, balik rin natin. Yan. Okay. So, gising pa ba kayo dyan? Ilan pa ba yung nanonood dyan? Si John Garol is ilang taong ka na? Sali ka bukas ha? 12 si John Garol. 12 po siya. Okay. Bukas sasali siya sa atin sa pa-tournament natin ng mga kiddies.
Ayaw nang tumira ni ano. Ayaw nang tumira ni Magnus. Mukhang mata-time pressure si Magnus dito eh. Ang pinag-iisipan niya yung threat ng ano eh. Threat ng bababa yung rook tapos magdodoble yung queen. Yun talaga pinag-iisipan niya. So ilan po nanonood ngayon? 3 lang po ang nanonood sa stream natin. Tingnan po natin ang mga comments. Wala pa palang leeches. Si John Garol. Download ka ng leeches. Mas masarap maglaro dun eh. Kung hindi man, makakapag-practice ka rin sa chess.com pero sa leeches po yung ating tournament. So ito, nagkaanuhan na, exchange na eh. Balikan ko po kayo may ano lang ako. Medyo matagal pa naman po, babalik po ako. So, ayan na po, yung sinasabi ko sa inyo mga kiddie chess players. Nagpaplano na yung white na yung queen tsaka bishop magko-connect na po dyan sa diagonal na yan. So, ang threat niya po is atakihin dito sa h7 itong king side ni Magnus. So, yan po yung lamang ni Giri. Lamang po si Giri dyan sa ganyang posisyon. So, anong nangyari doon? Baliktarin nga natin. So, saan galing ito? Dito. So, plano niyang depensahan by putting his knight at g6. Yun yung plano ni Magnus. So, pwedeng mag h4 lang dyan si Magnus eh.
Pero yun nga lang, pag nag-H4, pupunta na sa F8, so makakadepensa. Ilan na ba nanonood sa atin? So, dalawa na lang. Nantok na yung iba. Kami na lang yata ni John Garol lang nandito eh. Yun. Ang lupit nun, no? Kita nyo mga Kid Chess players, ang lupit po ng tira na yun, no? Binomba na ni Anish Giri. Sa tingin nyo ang gagawin, pag kinain mo, open yung king side. Medyo, kain. G takes F6, magkakaroon ng E takes F6. Hindi niya kinain. Ayaw niya. Diyan na po muna kayo. Medyo matagal pa ito eh. Tingin-tingin lang kayo dyan, ha? Kayo umalis.
So, makikita nyo po, hindi ko na po nasundan, hindi po ako nakabalik agad at dito po ay champion na po si Magnus Carlsen. So, congratulations Magnus Carlsen for drawing this game and eventually winning the match. So, ito po. So, yan na po ang ating end ng ating live stream. Salamat po sa lahat ng nanood dito sa live stream ng Pinoy Youth Chess. So, kung hindi pa masyadong marunong gumamit si John Garol, so, yun na po. End na